mga master, good morning. Baka tayo ngayon sa sa Bulinaw Falls. Dating kayo kasama ko yung pinsan ko tapos yung kabred ko. Tatlong motor kami. Na puro may angkas. Angkas ko si manager natin. Okay na? No? Tignan baka magbuka yan ah. Higpitan mo lang, higpitan mo. Ha? Tan. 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 Yung mga itsurang ito mga kasama natin oh. Si Angela, yung manager natin. Yung manager. Si Jojo, ayun oh. Inutusan ako para tingnan daw yung baba kasi mayroon silang dalang yung dala nila. May dala silang ang tawag dito, bahay. May dala silang tent, yan, dala ko sila. Akong dala ko, ayun no. Ano lang yung tuwalya. Sino sasama? Ha? Sa baba. Ayun, ito yung welcome. Kasi information doon. Sa mga master, mga information. Sama daw. Sama ko, sama. Tignan natin kung kung may lapagan ng tent. Ang ganda pa lang. Malinaw yung tubig, malinaw ata. Oh. Yan. Ay, ito yung, yung kapatid. Ayun, ito ang ganda. Ay, mas ang ganda no. Pagkababa lang pala. Saka mayroon pa daw, mayroong mas maliit na falls doon daw sa kabila. Ito yung sabi nila, maluwang? Eh, walang napagan. Dito, maglapag ka dito. Ito lang, ito na mismo. Ang ganda master. Ang bawang. Sino boss? Sino nagbabantay dito? Kami boss. Ay kayo. Ibig sabihin ko ito. May cottage. Ay, rent ko yan for 300. 300 na. Isang lang, isang lang yan. Isang may salam. Ay lamesa. Ito mga master para sa isang lamesa 300 na siya. Kala ko yung may cottage. Balang dito po yung mga siya. Yun. Tingnan natin basta. Ang ganda doon, no? Kaya mayroon pa isang pulse yan doon. Tatlo po yung Ay, tatlo. pulse dito. May pulse 1, pulse 2, and 3 po. Kailan to, sir? Pulse 1 po. Yun, o. Yun sila. Ang ganda pa lang. Ito yung pulse 1. Meron daw pulse 2, tapos pulse 3. Ayan, ganda. Maluwang siya. Kasi kuya, kuya, gano'ng kalalim yun? 25 feet, sir. 25. Yeah. Sa mga hindi marunong lumangoy. Tapos yung live base nun, 50 pesos po. 50. Ano yung per hours ba yun o Hindi po. magawa tapos na? Kunyari, magre-rent po kayo ngayon, maghapon na po yun. Ay, kasama na siya. Ah, Yung 300. Ay, hindi pa po. Iba po yung Iba yun. 300 na cottage, iba po yung life base. Ah, Bali, ang life base po, wala pong limit time po yan. walang 50 limit. pesos po kahit maghapon na po yun. Ito boss. Ito. May rental dito sa sa live base para sa safety natin. 50 pesos siya, Pwede kayo mamili dyan, Mas napakalinaw ng tubig, Meron pang yung boat. Yun. Yan, 300 lang yung mga 300.
Meron sa kabila oh. Saan ba tayo? Dagan tayo. Dahil ka. Ang ganda ng po. Meron pala sa kabila. Meron nga yung dan. Meron pang dan sa kabila. Yung mga kasama ko kumuha ng ano, ng ano? Kumuha kami ng tent. Tent. Wala pa lang paglagyan dito. Ito, pwede dito mag-tent. Ganda no?